may product pa akong i-entertain sa inyo. May panibago po tayong pwedeng i-vlog ngayon. So yung vlog natin po ngayon is tungkol po sa, syempre sa Mirage Fire natin, yung sa sasakyan natin, sila. So bali po, meron po tayong delivery ngayon na dumating. At ito po siya isang whistle or turbo whistle. Hindi ko alam, siguro familiar na kayo dito eh, sa turbo whistle na to. Bali, ito po yung delivery package natin. So guys, ito po yun, binuksan ko po. So siguro karamihan sa atin eh, nakikita to sa Facebook kasi ano to eh, i-sponsor ko to eh. So bali, ito try po natin siya kung talagang working siya. Kasi mayroon tayong mga nakikitang good reviews dun sa YouTube bago natin to bilhin. Pero gagawa tayo ng sarili nating video. So ito po guys, bali bubuksan po natin to siya. Makikita niyo po. Ito po yung laman niya. So bali, nakaano na siya, naka-assemble na po siya. So gagawin po natin bago po natin siya ipasok dun sa muffler natin sa exhaust. I-disassemble po natin muna siya. So dito pa lang po tayo guys, i-orient ko na kayo kung paano to siya gamitin. First off, kailangan po natin ng, syempre pwede tayong wrench or kahit pliers, pwede yun. Kahit ano, basta may force lang tayo para matanggal to. Hayaan nyo na po yung tigyawat ko sa mukha kasi yun po talaga eh, pag stress tayo. Dadadapuan tayo ng maraming mga nadudumi. So guys, ito po yun. Wala akong ginaming wrench kasi medyo nakalus na po siya. So sa package po natin, mayroon po tayong nakasamang, ito yung whistle natin, turbo whistle. At may body po siya na ganito. Hindi ko po alam kung anong tawag dito, pero meron siyang dalawang screw. Ewan ko kung ano ito, tornilyo. Bali, alisin ko po lahat. Guys, nakakabit po dito. Ito po siya. Ayan, para sa lock dito, no. Tapos, may kasama siyang isa pang parang lock. Para siguro hindi ba talaga matanggal sa exhaust natin. Bali po siya. At ito po yung screw. Medyo malaban. Anyway, alam nyo naman yung screw yan eh. Okay, yan po yung nakakabit dito kanina. Ito, same rin po dito sa isa. Pagsin nga natin. Okay, yan, bale, ito na lang yung naiwan, yung natira. Isang whistle, yung whistle turbo with turbo whistle blower ang patawag dito. Tapos ito yung may bracket, parang may bracket siya supporta dun sa muffler. Dun sa ads na nakikita nyo. Anyway, para po tanggalin to, kailangan po natin ng screwdriver. Pero usually hindi na necessary kasi dapat nakakabit talaga yan. Kasi papasok nyo yan dyan, yung ilulus nyo lang po is yung ito, yung screw. So let's go sa labas, try natin. What's up mga kabutso? So ito po, yung meron po tayong whistleblower nandito po sa atin ngayon. At lalagay po natin dito sa ilalim. Usually hindi ko na po siya nailagay kasi mahihirapan po tayo ilagay kasi nasa ilalim po siya eh. Pero yung paggabit niya, yung sa muffler po natin, papasok po natin siya dyan. Dito yung lock. Pero sa instant sa Mirage natin na-try ko na, dapat nakataas po yung ito. Kasi inalis ko po yung may nakasupport po tayong silencer eh. Or yung malaking parang muffler ba. Yung basic lang or yung muffler. So guys, titignan po natin sa ilalim kung ano yung sukat sa ilalim. Kung kailangan ba talaga meron ito o wala. Oops. So yun po, sa case po natin is nakabaliktad po tayo. So ito siya, imbis na nasa baba to, dinigay natin sa taas kasi mahihirapan po tayo pasok dahil sa frame niya or sa hugis ng muffler exhaust pipe natin. Ang gagawin lang po natin is papasok po natin siya dun. Ito yung yung bunganga po is tapat po sa loob, parang ganun. Guys, hindi na natin masyadong in-instruct kung paano natin pinasok kasi meron namang tutorial dun na madali. Yung case po natin kasi kailangan hindi nauna na yung pagpasok kasi medyo mahirap. Yung ginawa ko lang is nakaganito po yung, kung nakita nyo kanina, nakaganito po yung whistle natin, yung whistle turbo whistle natin. So bali, may screw po tayong nilagay na nandito. Titignan nyo, wala siya na dito, di ba? Kasi hindi na po siya kakasya doon kasi yung hugis ng exhaust natin is medyo narrowed na dito eh. Hindi na natin mapupwersa. So bali po, dito lang po kakabit natin, lalagyan natin ng screw. At syempre yung parang sa lock. Para during pagdadrive natin is more on vibration po tayo eh. So para hindi po siya mahulog during sa mga instances na mabilis yung takbo natin or meron tayong revolution, yung vibration natin is meron kumakapit dun yun yung screw. So kung gusto niyo makita yung paano yung, o gusto niyo marinig yung sounds niya, kinabit na natin, itatry po natin ngayon. Okay po.
guys, i-start po natin yung sasakyan natin, tapos titignan natin kung it's working. So bali po, titignan po ulit natin kung okay yung sounds niya. Start muna natin yung sasakyan. So bali, since isa lang po ako na nagre-revolution dito at umahapag sa accelerator, sa accelerator, so pupunta po natin, iiwan po natin yung camera doon para dinig nyo yung sounds niya, yung sound effect. So yun po, kung makikita nyo, medyo parang palabas na po yung screw natin. Sinadya ko pong ganun pero hindi po yun matatanggal. Kasi po hindi na po kakasya sa loob. Papasok yung silencer or ano pa tawag dito, whistle blow, yung turbo whistle natin. So sum up lang natin po, may screw po tayong dalawa dito. Pero usually sa Mirage natin hindi na magagamit yung nandito kasi wala na siyang papasukan kasi yung shape o yung hugis ng ano natin exhaust narrowed na po dito. Tsaka dito medyo maluwag. So may hirapan po tayong pasok pero talagang may purpose po yung ganito, dalawang hole. Yung dito kasi dun para sa mga medyo narrow po yung papasok ng mga exhaust. So yun po, titignan nyo po natin kanina na nandito na po yung screw natin, medyo nahulog pero okay po yun. So yun po yung sounds na na-invento ng natin, na na-invento ng sasakyan, yung turbo whistle natin. Sana okay siya sa pagtakbo kasi dun sa ibang mga sasakyan nakita ko sa YouTube tsaka sa kaibigan ko na nag-recommend sa akin ito, okay yung sounds. Hindi ko lang alam kung ano yung sounds niya pag tumatagal kasi nakadepende po yun sa revolution ng sasakyan natin kung paano natin rin pabilis ba or malakas. So yun po, bale yung ano lang natin dito is yung para sa review po, hindi mo naman siya siguro may expect talaga yung turbo na sinasabi natin pero okay na siya sa starting or some minor revolution to increasing revolution. Kung mabilis yung takbo at duro-diretso is continuous yung sound flow or yung air flow na umapasok dito para humuni palabas. So yun, magkakameron po tayo dyan yung sound wave na sinasabi at pag continuous yan, siguro continuous rin yung sound. Ano na lang natin, i-review natin for long term. Babalik po tayo guys. So thanks for watching po. Sana po ay comment po kayo sa baba at at the same time po ay mag-like and subscribe po kayo sa channel ko. Thanks po.